Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, magpo-phone comparison tayo between the Infinix Note 7 and the Infinix Note 8. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Mark Ivan, kay Eljan Mago, kay Jude De Guzman, kay Giancarlo Pangan, kay Francis Santero, kay Jay Operio, at kay Edzil Zamora. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So si Infinix Note 7 ay na-release dito sa Philippines nung October 2020 na merong official price na 7,990 pesos or almost 8,000 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. And compare dito kay Infinix Note 8, nakaka-release lang ngayon January 2021 na merong official price na 8,490 pesos or almost 8,500 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So ito ang si Infinix Note 8 ang successor ni Infinix Note 7. And dito sa ating phone comparison, titignan natin kung ano bang pinagkaiba nila. Since months lang naman bago naglabas ulit ng bagong phone si Infinix. So parang 3 months lang lumabas na tong Infinix Note 8 eh. At kung mapapansin nyo naman, same lang sila ng RAM at internal storage na 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Pero yun nga, tumaas ng konti yung presyo nitong si Infinix Note 8 compared dun sa kanyang predecessor. So, nagmahal siya ng 500 pesos. And titingnan natin kung sulit ba yung tinaas ng presyo niya. So, mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga specs na nag-improve dito sa Infinix Note 8 since nga ang predecessor niya nga itong si Infinix Note 7. So, matik na yan na mas mataas ang specification nitong si Infinix Note 8. At yan, iisa-isain ko yung napansin kong pagbabago dito sa Infinix Note 8. Number 1 dyan sa OS. So, out of the box, meron na siyang Android 10 with XOS 7.1 compare kay Infinix Note 7 na hanggang ngayon, hindi pa siya available ma-update sa XOS 7. So, as of ngayon, February 2021, si Infinix Note 7 ay merong OS na Android 10 with XOS 6.1. Number 2 sa chipset. So, mas in-improve ni Infinix ang chipset dito sa Infinix Note 8. So, meron na siyang MediaTek Helio G80. Compare dito kay Infinix Note 7 na powerful din yung chipset na yan na MediaTek Helio G70. So, dyan sa MediaTek Helio G70, super satisfied na ako sa gaming performance ng chipset na yan mga ka-J-Vlog at sobrang na-enjoy ko maglaro dito sa Infinix Note 7 kasi yun nga personal phone ko to and abangan nyo rin na magkakaroon din tayo ng game test dito sa Infinix Note 8 at specs wise syempre powerful yung chipset na yan at nakakasigurado ako na maganda rin ang performance nito pagdating sa gaming. So kumbaga kaya niya mag-handle ng mga heavy games. Number 3 sa camera. So mas nag-improve na rin yung main camera dito sa Infinix Note 8. So meron na siyang 64 megapixel compare kay Infinix Note 7 na merong 48 megapixel. So kung mapapansin nyo, itong dalawang entry-level phone na to, napakataas ng megapixel ng kanilang rear camera. At yes, nasubukan ko na rin ang camera nitong si Infinix Note 7 and Infinix Note 8. Nagustuhan ko naman yung kanyang camera performance. Malinaw naman yung napoproduce nilang photos. At yun nga dito sa Infinix Note 8, mas pina-improve pa nila yung megapixel. Ayan, 64 megapixel na. And take note, bihira pa lang natin makikita ang 64 megapixel sa kanyang price segment. Usually nga lumalabas sa ganyang presyo is yun nga 48 megapixels pababa. Sa front camera, ito yung major na mapapansin nyo na pagbabago dito sa Infinix Note 8. Yun nga, meron na siyang dual front camera. Compare dito sa Infinix Note 7 na merong single front camera. So, yung nadagdag na lens dito sa Infinix Note 8 pagdating sa kanyang front camera is 2 megapixel depth sensor. And ang maganda naman dito sa dalawang smartphone na to, pareho silang merong punch hole display. Number 5, USB Type-C port na si Infinix Note 8. So finally, nag-move na rin si Infinix sa USB Type-C sa kanilang Note series. Ayan, ito ang pinakauna si Infinix Note 8 kasi yun nga dito sa kanyang predecessor na si Infinix Note 7 ay micro USB port pa rin siya. So magandang pagbabago yan dito sa Note series ni Infinix. Ayan na, nagsisimula na sila mag-transition sa USB Type-C. And hopefully, di ba, yung hot series naman ang susunod. Pero kahit na micro USB port itong si Infinix Note 7, fast charging naman siya. So, same lang sila na fast charging. Number 6 sa battery,
mas pina-improve pa ni Infinix ang battery netong si Infinix Note 8. Meron na siyang 5,200 mAh non-removable battery compare sa kanyang predecessor na merong 5,000 mAh non-removable battery. Ayan, based sa aking experience sa paggamit dito sa Infinix Note 7, super satisfied na ako sa battery performance nitong smartphone na to. At yan yung nakaka-excite, diba? Mas pina-improve pa nila ang battery capacity dito sa Infinix Note 8. So, specs-wise, syempre asahan natin, maganda rin ang battery performance nitong si Infinix Note 8. So, yun lang mga ka-J-Vlog yung napansin kong pagbabago sa specs dito sa Infinix Note 8. And ang maganda naman dito, marami pa rin silang similarities sa isa't isa. So yun din, reminder na expect nyo sa ibang shop, mabibili nyo itong si Infinix Note 7 sa mas mababang presyo compare sa kanyang suggested retail price. Kasi yun nga, lumabas na itong si Infinix Note 8. At yun, sabihin ko sa inyo yung mga similarities sila na napansin ko. Number 1 sa screen size, same lang sila na merong 6.95 inches. Number 2, same sila ng resolution. Number 3, same lang sila ng internal storage at ng RAM. Number 4, same lang sila na merong dual stereo speakers. Number 5, same lang sila na support ang 18-watt fast charging. Number 6, same lang sila na merong glossy finish sa back cover. Number 7, same lang sila na merong quad rear camera. At number 8, same sila ng megapixels pagdating sa front camera na 16 megapixels. So yun, kung makapansin nyo mga ka-J-Vlog na marami rin naman silang similarity sa isa't isa. At kung nakabili na kayo ng Infinix Note 7, huwag kayo mag-alala dahil napaganda pa rin yung smartphone na yan. Sobrang sulit pa rin yan kahit na lumabas itong si Infinix Note 8. So kung namimili kayo between the Infinix Note 7 and the Infinix Note 8, syempre go for the Infinix Note 8 kasi yun nga, ito yung kanyang successor. Pero kung gusto nyo makatipid, dyan naman papasok si Infinix Note 7 kasi yun nga, makukuha nyo na siya ng mas mura sa ibang shops. So next naman dito tayo sa design at sa build quality ni Infinix Note 8 at ni Infinix Note 7. So pareho silang merong plastic back cover at same lang sila na merong glossy finish. Hindi naman sila nagkakalayo pagdating sa design. Kung mapapansin nyo naman, pareho silang merong hiwa sa kanilang back cover at yun nga, so yung kalating part ng kanilang back cover ay merong rainbow effect. Kung makapansin nyo dito sa Infinix Note 7, nasa taas ang kanyang rainbow effect pag tinitilt natin sa light. Tapos dito sa Infinix Note 8, ayan, nasa baba ang kanyang rainbow effect. So para sa akin, definitely pareho kong nagustuhan ang design netong si Infinix Note 7 at si Infinix Note 8. Pareho silang merong premium look para sa akin. Hindi nyo akalain na entry-level phones lang itong dalawang smartphone na to dahil napakaganda rin ng kanilang design. So, same lang naman sila na hindi mabigat kahit na mataas ang kanilang battery capacity. At kung mapapansin nyo, same lang naman sila ng build quality. Ayan, di ba? Hindi sila nagkakalayo talaga eh. Pati sa frame nila, kung mapapansin nyo, pareho silang merong glossy finish. And sa tingin ko, pareho rin lang naman sila ng nipis. So sa right side, same lang sila na nandito ang kanilang power button / fingerprint scanner at nandito ang kanilang volume rocker. Sa taas naman, same na wala tayong makikita. So sa left side, same din na nandito ang kanilang SIM card slot. Sa baba, same sila ng position ng charging port at ng speaker grills. So nagkabaliktad lang sila ng position ng microphone at yun lang naman. And take note na same lang sila na merong dual stereo speakers. At yung secondary speaker nga nila ay nasa earpiece. So ito yung major na pinagkaiba nila pagdating sa back cover. Ayun nga, sa shape ng kanilang camera module. Dito sa Infinix Note 7, nasa gitna ang kanyang camera module at pa-circle siya. Tapos nasa upper left corner ang camera module ni Infinix Note 8. Pero same lang naman sila na merong quad rear camera at quad LED flash. Sa design naman ng display, ayan, mayroon din kayo makikitang pinagkaiba nila sa front camera. So dito si Infinix Note 8 ay meron dual front camera at dito kay Infinix Note 7 meron siyang single front camera. At ang maganda naman dito, pareho lang naman silang merong punch hole display. So para sa akin, pareho maganda ang kanilang display kahit na meron silang HD plus 720p na resolution. Pero pag tinignan nyo naman ng malapitan yung display nila, mapapansin nyo na maganda rin naman yung color accuracy nila. Syempre HD rin naman yung display. Pagdating sa display, pareho lang naman sila na merong 6.95 inches IPS LCD display na merong resolution na HD plus 720 by 1640 pixels na merong 258 pixels per inch. And same lang sila na merong punch hole display. Sa OS naman, out of the box, same lang sila na merong Android 10. Pero dito sa Infinix Note 7, meron siyang XOS 6.1 compare dito kay Infinix Note 8 na merong XOS 7.1.
Sa chipset naman, si Infinix Note 8 ay merong MediaTek Helio G80 compare dito kay Infinix Note 7 na merong MediaTek Helio G70. Same lang sila na merong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Same lang rin sila ng GPU na Mali G52. Same din sila pagdating sa RAM at internal storage na 6GB RAM at 128GB ang internal storage. At expandable naman ang kanilang storage via micro SD card. Pagdating naman sa port, si Infinix Note 7 nga ay merong micro USB port. Tapos dito sa Infinix Note 8, meron na siyang USB Type-C port. Same lang sila na meron dual stereo speakers at pareho rin silang merong dalawang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Same din sila ng design ng fingerprint scanner na side-mounted na. Pagdating naman sa battery, si Infinix Note 7 ay merong 5,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging compare dito kay Infinix Note 8 na merong 5,200 mAh non-removable battery with 18W fast charging. Pagdating naman sa camera, same lang sila na merong quad rear camera pero dito kay Infinix Note 7, yung main camera niya ay merong 48 megapixels, f1.8 aperture, meron siyang 2 megapixel macro lens, 2 megapixel depth sensor at 2 megapixel dedicated video camera. At meron siyang quad LED flash. Pagdating naman kay Infinix Note 8, yung main camera niya ay merong 64 megapixels, meron siyang 2 megapixel macro lens, 2 megapixel depth sensor at 2 megapixel AI lens. At kung mapapansin nyo, pareho silang walang ultra wide angle lens. So, sana ang ginawa nila dito sa Infinix Note 8, nilagyan na nila to ng ultra wide angle lens kasi para sa akin, useful talaga yung lente na yan. Pagdating naman sa front camera, si Infinix Note 7 ay merong single front camera tapos si Infinix Note 8 ay merong dual front camera. Same lang sila ng megapixel sa main, 16 megapixels at yung pangalawang camera ni Infinix Note 8 ay meron 2 megapixel depth sensor. Tapos yung front camera pala ni Infinix Note 8 ay meron dual LED flash na hindi natin makikita sa Infinix Note 7. So mga ka-J-Vlog, ang tanong kung sulit ba yung pagbabago dito sa Infinix Note 8. So definitely para sa akin napakasulit din itong si Infinix Note 8. Marami namang nagbago sa specs niya compared dun sa kanyang predecessor. Okay, naging improvements niya pagdating sa specs. Yun nga, mas tinaasan nila yung megapixel ng main camera. Dinagdagan nila ng lente yung front camera niya. Pina-improve nila yung battery capacity. Pina-improve din nila ang kanilang chipset. Tapos, ginawa na nilang USB Type-C. Itong si Infinix Note 8. So, kung nagde-decide kayo between the Infinix Note 8 and the Infinix Note 7, kung sakto sa budget nyo tong si Infinix Note 8, syempre, go for the Infinix Note 8 kasi mas maganda nga yung specs na ma-offer niya compared dito sa Infinix Note 7. Pero kung gusto nyo makamura, definitely go for the Infinix Note 7. Tulad nga sinabi ko sa inyo kanina, marami pa rin silang similarity sa isa't isa. At mas mura nga si Infinix Note 7 ng 500 pesos dito sa Infinix Note 8. Pero ito yung nakaka-excite sa Infinix Note 7 kasi pwede nyo siya makuha ng mas mura sa ibang shop kasi yun nga lumabas na si Infinix Note 8. Pero yun nga lang, reminder na paswertihan lang yung ganyan. And hopefully swertihin kayo makahanap nitong si Infinix Note 7 kung sa physical stores man kayo bibili or sa online shop. And alam ko na marami pa namang Infinix Note 7 din dyan. Kasi may nababasa rin ako sa comment section na nahihirapan daw silang maghanap na ng Infinix Note 7. So grabe talaga nakaka-amaze si Infinix, no? Ang lupit ng specs na ma-offer niya sa mga entry-level phones nila, lalo na dito sa Note series nila. Kumbaga, gusto talaga ni Infinix na masulit yung pera niya sa pagbili ng smartphone. Kaya nag-effort talaga silang maglagay ng mga specifications na hindi nyo akalain na ganun ang presyo niya. At doon din ako na-amaze dito sa dalawang smartphone na to, sa Infinix Note 8 at sa Infinix Note 7. Very affordable silang smartphone. Tapos, outstanding na yung specs na ma-offer nila. Biruin yun, meron na silang 6GB RAM at 128GB ang internal storage na doon pa lang sa factor na yan, sobrang sulit na talaga. Tapos, yung chipset pa nila ay pang gaming na. Kaya definitely, isasuggest ko sa inyo tong si Infinix Note 8 at si Infinix Note 7 kung naghanap kayo ng affordable gaming smartphone. Kasi itong dalawang smartphone na to ay maganda rin ang gaming performance. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung phone comparison ko between the Infinix Note 7 and the Infinix Note 8. Ang masasabi ko lang dito sa dalawang smartphone na to, grabe ang bangis nila.